Hi, good afternoon. Today biyahe tayo ng Kabuyaw. May ihahatid lang akong somewhere sa pinsan ko. Somewhere sa Kabuyaw. Hopefully makuha natin naman para iwas traffic tayo sa may Kabuyaw. Tapos makakit pa tayo ng Davilan. Alright guys, I'll see you later. Bye. Ayun, dito na naman tayo sa Victoria. Kung mapapansin nyo, pag may biyahe ako ng Laguna, dito ko lagi nadaan kasi safe. Unang-una, walang traffic, tapos walang, iwas ka talaga sa mga siraulong driver. Ano naman? Kung mapapansin nyo, medyo mapuno pa dito kasi nasa parating San Pedro tayo. So talagang kukunti pa lang yung bahay dito. Dami kasi talagang kamote driver, bike, motorcycle driver, lahat hindi may iwasan. So kung gusto nyong safe at iwas traffic, Victoria kayo dumaan kay San Pedro. And ito nga pala yung papasok ng Parkview Drive. Pagdating sa taas nun, mayroon magandang view. Papost ko dito. Yan. Dito rin ako natutong umahon kasi yung mga papasok dito at saka yung daanan sa parting to puro ahon talaga. Dito rin ako na-train dati ng Modax. That was 3 years ago. Pagdating dito sa part na to, meron akong muntik ng makabanggaan kasi sinalubong nyo yung highway. So guys, please be reminded na huwag kayong sasalubong sa highway. Ano to? Exit only. Sus! Isa pa sa napansin ko sa rider, walang helmet. So siguro kung mabilis yung takbo ko tsaka mabilis yung takbo niya, baka isa sa amin na disgrasya or nadala sa hospital. Kaya ayun, iwas tayo lagi sa disgrasya as much possible with suot natin yung helmet. Nandito tayo ngayon kay Sir Erwin Bupo ngayon. Papaservice natin itong dropper ko. Ito guys, ayun, bad news, wala si Sir Erwin. Hindi natin service yung dropper, so sorry. Kaya tiis muna, di ko mababa yung dropper. Sunod na lang, PM ko na lang siya ulit. Pero okay yung gawa niya kasi sabi niya balik ko lang agad yung dropper. So dito sa part na to, naalala ko yung papasok sa amin sa Bicol back in 2000. Walang ilaw or 2000, mga ganun. High school pa lang ako. So ganito mismo yung itsura na nakakamiss yung Bicol. Tapos talahi pa dito. Hopefully makauwi and makapag-ride and makunan natin sa vlog.
Go, sir. Nandito na tayo sa area kung saan natin di-deliver yung in order ng pinsan ko. So hopefully makapahinga. Tara, sarap. Naalala ko nung elementary days ako ganito yung sasakyan yung daan sa amin. Lubak-lubak, putik. Tapos pag naulan, sobrang putik. So nakapaa kang lalabas before ka papasok sa school. Damn. So I'll see you later guys. Si Malubak. Ganito sa probinsya namin. Ano yan, dadaanan mo pala yan, bila pala yan, as kalsada. Tapos makita mo yung Mount Isarog. Although hindi yan Mount Isarog yung nakikita nyo, it's a Makiling, Mount Makiling. So malayo-layo pa. Hindi na ganito kalaki dito. Woo! I miss this. Take a look at that. Tapos ang daming bumibili. Hello. This is a nice place though. Boop, boop. Dami rin nakabike dito. So sana all. Pero guys, oh, may mga tropa tayo dito si Cristo. Tinuro sa akin yung ano. Pangalan niyo bro? Ano po? Gandan po. Ay, Hindi. Gandan po. Oh, shout mo sa mga tropa mo. Shoutout po. Sa shout out sa girlfriend mo. Shoutout sa girlfriend ko. Mahal na mahal ko siya. Yeah bro. Shoutout sa lahat ng tropa ko dyan. Mga taga Kabuya kayo, dito lang kayo no. Naliligaw ako guys, so buti na lang may natulungan tayo. Layo na. Kala ko mawawala ako. Sige, mamaya ulit. Ganda scenario dito eh. Dami din si Pista. Good. Kamis talaga ang probinsya. So I didn't know na ganito kalaki dito. Look at that place. Fresh air. Walang pollution. Whoop whoop. And ganito sa probinsya natin. Napakalinis.
miss ko talaga yung probinsya. So ito na siguro yung sign. Yeah! Woot woot! Grabe ginabi na ako pa uwi. Galing ako ng Kabuyaw. So shout out kay ate Niknak and Kuya Francis. Kasi kinatid nyo ko hanggang EVS Center. Nakakatakot pa naman dun sa may papasok sa may subdivision nila kasi puro palayan tsaka tawag yan, damuhan. So ngayon guys, nandito na ako sa Daang Hari. Ayan, pauwi na tayo. It's my first time na mag-bike dito ng gabi. Ewan ko lang kung nakikita nyo, sorry, ang dilim. Pero nakakatakot. So far madami pa namang sasakyan. And madami din nagbabike. Maaga pa naman, time check siguro mga lakarilo eh 9. Ito kasi yung madaling daan and then iwas traffic. Ako kasi talaga ng tina-traffic kung may mga lakad eh. Ayoko din na yun, ang daming sasakyan. Well, nasa Pilipinas tayo, so given na yun na madaming sasakyan dito, lalo na jeepney. Eh kanina nasa stoplight, buti na lang naka-off yung GoPro ko, kundi marinig niya yung pinagsasabi ko sa driver. Hindi ko nila lahat ng driver sira ulo. Meron talagang kamote. Yun. Okay na dito kasi maliwanag na. Hindi pa rin ako nakita. Oh, ayan, una. Ako na my team. Ayan guys, guys, ito na lang. Salamat sa panunood.